nagbara mahungkad dito, nagbara dako nga ba to na ang bakho bahuli Kaya masuk dulu ni testing bar. bahuli adila kita didi kay hiraton mga veteran smob bahuli nga bato kakawilon sige daw kung kaya na makawil Kasi rin makuha. Pwede madali. Hindi rin makuha dito sa atin pa. kita unta kon makuan madara na madara na inhiya madara aray napalusla ori pa ka